Wala na, wala na. Taas ang kamay dapat. Taas ang kamay. Eh. Practice lang, practice. Ashley. Huy. Taas ang kamay. Kaway. Kaway, kaway. Hello. I want to take my music program. Just attention for my music. Tinatanggal. Sorry. Tanggal na lang. Okay, tayo uli. Tanggal na ba? Bawas na. Okay, mapapanalunan niyo po ang isang ulong baboy. Ito isang ulo. Binadan. Okay, music. Ayos ka. Sige, wala. Oh, wala pa. Huwag mabilis. Mahihilo kayo. Oh, wala pa. May blessing pa. Sige, go lang. Sayaw lang. Sige. Oh, kabilang na ikot. Para di ka mahilo. Pabalik. Sige, go. O, nalilalo na si Kaya. Doon ka punta. Malabas ako sa lobby. Okay, so. Sige lang. Go. Natanggal ka. Happy birthday, Ashley.